Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong patigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang kape mo sa umaga ay sasabayan ng pampagising na kwentuhan ng mga balita at iba pa sa Kape! Dan Balita. Kape! Dan Balita Kasama si Nadine Aquino at Amor Diga. Sabado, alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga sa inyong paboritong radio station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Dahil ang mainit na kape ay mas masarap. Sabayan ng masarap na kwentuhan ng mga mainit na balita. Kape! Dan Balita. Good morning! Maabig ya kabosan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Sabado, May 3, 2025. Welcome po muli sa programang Kape Dan Balita. Good morning, Kuya Ding. Yes, How are you? good morning. Okay lang at good morning sa lahat ng ating mga kapaborito. Minsan pa, mula sa mga sandali ito hanggang alas 7, maniiba manunod tayo od sayang programang Kapetan Balita. Sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. Buenos dias, mi amigo, mi amiga. Naimbag na bigat kada kayo amin. And heto, hanggang alas 7 po tayo mga kapaborito. At syempre kami po ang inyong makakasama sa loob ng isa't kalahating oras. Siyak si Amor Ligas Pidiga. Tan siyak mat siring Aquino. At para makarami ho tayo mga kapaborito, heto na po ang ulo ng ating mga balita. Kape Tambalita News Recap. Sa ating balitang lokal, salpukan ng tricycle at ng van, isa ang patay. Ordaneta City Mayor Julio Rami Paraino hinamon ang punong barangay ng Katablan na kapwa sila magpa-drug test. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Sa ating karagdagan pa pong balitang lokal, isang senior citizen ng hostage naman ng 3 taong gulang na bata. Kape Tambalita News Recap. News Sa Recap. Rosales, Pangasinan. At sa ating balitang pambansa, asylum request ni dating presidential spokesman Attorney Roque sa the Netherlands haharangin ng
Pilipinas. Kape Final Tambalita Selling ng, News Recap. News BCM, Recap. sinimulan na ng COMELEC. Wage rate. Ere-review o mano ng DOLE. Kape PNP Tambalita naglunsad ng News Interagency Recap. Fake News Committee. Recap. At sa ibayong dagat, European Union, patuloy ang sanksyon sa Rusya dahil sa pagsalakay sa Ukraine. At sa palakasan, Joe Campion sa Tour of Luzon, Pascual, nagdumina sa Baguio Stage 8. Kape Tambalita News Recap. News Recap. At ngayon, sa detalye po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, patay ang isang ginang matapos masalpok ang sinasakyan tricycle ng isang van sa National Highway ng Barangay Kulang, Bulinaw, Pangasinan. Ayon sa pulisya, naganap ang insidente alas 8:30 ng gabi noong Sabado, kung saan ang tricycle na minamaneho ni Albert Spadon, 42 anyos, residente ng Barangay Luna ng nasabing bayan, ay pa-west direction ng isang van na pa-opposite direction ang nag-attempt na mag-overtake sa sinusundan na bus na siyang naging dahilan ng salpukan ng van at tricycle. Sa lakas ng impact, ang driver ng tricycle at ang pasahero nito na si Cheryl Espadon, 40 anyos at isang minor de edad, ay nagtamo ng injury sa iba't ibang parte ng kanilang katawan. Agad namang nadala ito sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival sa pagamutan ang ginang. Kinilala ang driver na si Gilbert Camila. Kinilala ang driver ng van na si Gilbert Camila, 56 anyos, residente ng Barangay Luna ng nasabing bayan. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Hinamon ni Ordaneta City Mayor Julio Rami Paraino ang punong barangay ng Katablan, Urdaneta, na kapwa sila magpa-drug test upang malaman kung sino sa kanilang dalawa ang gumagamit ng illegal na droga. Sa Facebook post ni Paraino habang ito'y nagsasalita sa Ordaneta City Health Office, ay sinabi nitong hihintay nito ang barangay chairman, subalit sa loob ng 1 oras ay hindi dumating ang naturang barangay official para sa drug test. Payag ni Paraino dahil hindi sa pagdating ng official ay hindi lang ito user kundi sinabi pang dealer o pusher ang punong barangay ng Katablan. Alam marahil anya ng opisyal na magpupositibo ito sa drug test. Binanggit din ni Paraino na may mga pulis sa CSO na pwedeng magbantay sa kapitan upang maging parehas ang labanan. Binigyan din ni Paraino nang hindi pagdating ng kapitan sa CSO ay isa lang ang ibig sabihin. Takot itong malaman hindi lang ng mga taga-barangay Katablan kundi ng buong Urdaneta na gumagamit ito ng illegal na droga. Ayon pa kay Paraino, dapat itigil na ang ginagawa sa barangay Katablan dahil ayon sa alkalde ay nakamonitor lahat ng ahensya na kung saan ang Katablan umano ay nagiging shipment point ng shabu. Sana hindi anya dumating ang panahon na madagip ang kapitan at dapat na itong magbago. Handa naman umanong mag-withdraw bilang re-electionist mayor si Paraino kung magpupositibo itong gumagamit ng illegal na droga. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Isang senior citizen naman ang nang-hostage ng 3 taong gulang na bata sa bayan ng Lawak, Pangasinan. Ayon sa pulisya, pasado alas 8 ng umaga noong Abril 29 habang naglalakad sa may barangay poblasyon ng isang babae kasama ang 3 taong gulang na anak na papunta sana sa palengke nang biglang hatakin ng suspect na sa 63 anyos na senior citizen na may dalang patalim ang bata. Agad namang humingi ng tulong ang ina at nagresponde naman ang kapulisan sa pangyayari kung saan nagkaroon ng negosasyon sa pagitan ng otoridad at ng suspect. Makalaunan ay pinalaya din ng suspect ang bata. Ayon sa pulisya, sa sinumpang salaysay ng suspect, matinding ito umano ay may matinding problema. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Dalawang big time na mga drug personality ang nasa kote ng mga otoridad sa ikinasang bypass operation sa Rosales, Pangasinan na kung saan halos kalahating milyong piso ng halaga ng shabu ang nakumpiska. Sa ulat ng pulisya, nasa kote ang mga suspect pasado alas 11 ng gabi sa barangay Tumana West. Nakumpiska ng mga otoridad ang isang brown envelope at 3 sachet ng hinihinalang shabu.
na umaabot sa 69.48 grams na nagkakalaga ng 465,664 pesos. Ang mga suspect ay naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kape Tambalita News Recap. News Recap. At sa karagdagan pa po ng ating balitang lokal, isang makabuluhan at masayang karanasan ang ibinahagi naman ni Milpitas City, California, USA Vice Mayor Gary Barbadillo sa kanyang opisyal na pagbisita sa Dagupan City bilang paggunita sa ika-25 anibersaryo ng Sister City Relationship ng Dagupan at ng Milpitas. Kasama ang kanyang may bahay at anak. Dumalo si Barbadillo sa mga paunahing aktibidad ng Bangus Festival tulad ng Gilon-Gilon at Balay, Bangus Rodeo at Bangusin, kung saan nagluto siya ng kanyang paboritong potahe, sinigang na bangus sa bayabas. Sa isang panayam sa katatapos na Kalutan Street Party noong Abril, kung saan isa siya sa mga naimbitahan na manguna sa ceremonial lighting ng mga grills at magbigay ng maikling mensahe. Inilahad niya ang kanyang paghanga sa pamumuno ni Mayor Belen Fernandez. Ayon kay Barbadillo, napakainit ng pagtanggap sa kanya at sa kanyang pamilya, lalo na sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez. Binigyan din niya ang pagkakapareho ng ilang proyekto ng Dagupan at ng Milpitas, particular sa larangan na infrastruktura at serbisyo publiko. Ibinahagi rin nito ang isang mahalagang prinsipyo ng pamamahala na kanyang natutunan mula kay Mayor Belen Fernandez na ilapit ang serbisyo sa tao. Para sa kanya, ang pinakitang Filipino hospitality ay nagpapakita ng tunay na diwa ng pagkakaibigan at pagkaisa sa pagitan ng dalawang lungsod. Bago bumalik sa Amerika, iniwan naman ni Barbadillo ang pangako muli siyang babalik sa Dagupan City. Kape Tambalita News Recap. News Recap. 12 minuto bago sumapit ang alas 6, sa detalye naman ng ating mga balitang pambansa. Mahalaga umano ang bawang inisyatiba na layong i-promote ang digital learning para pag-unlad ng education system sa Pilipinas. Sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman kahapon, Mayo 2. Ito ay kasabay ng paglago ng project launch na Pay It Forward, a digital transformation advocacy sa Intramuros, Manila. Pirmahan ng Memorandum of Agreement para sa Pay It Forward Initiative Department of Education at Department of Information and Technology kasama mga private partners na ay Academy at Republic Asia noong Abril 3. Samantala, kinumpirma naman ng Department of Labor and Employment na sisimulan na nila ang pagrepaso sa minimum wage rates sa ilang rehiyon ngayong buwan ng Mayo. Kabilang na dito ang National Capital Region o kay NCR. Ayon kay DOLE, Bureau of Local Employment Head Assistant Secretary Patrick Patiwaran, ang review ay alinsunod na rin sa kautusan umano ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa kanyang talumpati sa ika-123 selebrasyon ng Labor Day sa SMX Convention Center sa Pasay City, sinabi ng Presidente na binabalanse ng gobyerno ang posibleng magiging epekto sakaling magtaas ang sahod para sa mga manggagawa. Bagamat masarap anyang pakinggan ang matatamis na pangako, subalit dapat pa rin timbangin ang magiging epekto nito sa negosyo, trabaho at ekonomiya. Kaya kailangan ng masusing pag-aaral. Bawat rehiyon niya ay mayroong pamantayan sa pagtataas ng sahod, kaya ito ang masusing tinututukan ngayon upang matukoy kung magkano ang dapat na idagdag sa kasalukuyang sahod ng mga manggagawa. Kabilang sa mga naturang rehiyon na magsisimula ng wage rate review ay ang NCR. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Sinimulan na ng Commission on Elections of COMELEC kahapon ang final testing at selling EFPS ng automated counting machines o ECMs sa mga polling precincts bago ang May 12 elections. Sa Pateros, pinangunahan ni COMELEC Chairman George Garcia ang EFPS sa polling precinct sa Pateros Elementary School. Kabilang ang Pateros Elementary School sa polling precinct na unang nagsagawa ng EFPS na itinakda mula May 2 hanggang May 7. Sa isinagawang EFPS, ang Electoral Board
members ay nagsagawa ng end-to-end test ng ECMs kabilang ang initialization ng mga makina. 10 botante ang pinayagang bumoto gamit ang makina. Pagkatapos ng botohan, ang kanilang boto ay bibilangin ng mano-mano at ikukumpara sa resulta mula sa ECMs. Pagkatapos ng EPS, sisilyuhan ang ECMs at ilalagay sa Office of the Department of Education Supervisor Official na babantayan ng mga miyembro ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines hanggang sa Mayo 12 na araw ng eleksyon. Ayon sa COMELEC, hindi bababa sa 110,000 na ECMs ang naipamahagi sa buong bansa para sa midterm elections. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Samantala, nakatagdang harangin ng gobyerno ng Pilipinas ang inihaing asylum request ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque sa the Netherlands. Ayon sa Department of Justice, sa oras na mailabas na ang arrest warrant laban kay Roque para sa kasong human trafficking, mahirapan na si Roque sa kanyang request na mabigyan ng asylum. Una nang inihain ng DOJ sa Angeles City Regional Trial Court ang kasong non-bailable qualified human trafficking at regular human trafficking case laban kay Roque kamakailan. Kabilang sa sinampahan ng kaso ay si Cassandra Leong at iba pang individual. Si Roque ay may partisipasyon umano at abogado ng Whirlwind Corporation at representative umano ng Lucky South 99. Ito ay sinalakay na Pogo sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga dahil sa illegal na operasyon kabilang na ang human trafficking. Kung maalala, noong December ng nakalipas na taon ay naghain si Roque ng counter-affidavit mula sa United Arab Emirates kasabay ng paggigiit na hindi siya tumatayong abogado ng Lucky South 99. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Naglunsad ang Philippine National Police PNP nitong Biyernes, Mayo 2 na isang committee na binubuo ng iba't ibang ahensya para labanan ang pagkalat ng fake news. Ayon kay PNP Chief Police General Romel Marbel, Ani Marbel, layon ng naturang hakbang na panagutin ang mga nagkalat na fake news at gumawa ng isang framework na mabilis na makapag-alis ng mga maling impormasyon online. Matapos ang forum kasama ang mga ahensya ng pamahalaan, sinabi ng PNP na ang laban sa fake news ay isang whole government approach na nakaangkla sa legal offensive, technological innovation at public education. Ayon sa PNP, kailangan lumikha ng mga batas o mag-amyenda nito para labanan ng fake news. Dapat dinaan niyang itatag ang isang national monitoring system o AI-powered dashboard para tukuyin o i-track ang disinformation trends ng real time. Plano rin ng ahensya na makipagtulungan sa Meta, Google, X at TikTok upang sitahin ang mga mapaminsalang content at ipatupad ang mga platform policy sa lokal na level. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Nasawi naman ang isang Filipino teenager sa Milan, Italy matapos na mabundol ng tren sa may Greco Pirelli Station sa naturang bansa. Batay sa inisyal na impormasyon ng mga otoridad na isugod pa sa San Gerardo Hospital sa Monza ang biktima, ngunit idineklara itong patay. Ayon sa investigasyon, tumatawid ang biktima kasama ang kanyang magulang sa riles ng tren sakay ng kanilang scooter. Sa hindi inasang pagkakataon ay nabundol ito ng dumadaang tren. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Philippine Consulate General sa Milan sa pamilya ng biktima. Nanawagan rin ito sa publiko ng panalangin para sa kaluluwa ng biktima. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Pinasalamatan ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia nitong Biyernes, Mayo 2 ang Department of Agriculture sa desisyon nitong pansamantalang itigil ang bentahan ng 20 pesos kada kilo bigas sa loob ng 10 araw o kasabay ng ayuda ban. Inanunsyo ng DIN itong Huwebes na pansamantalang itong ihihinto ang bentahan ng 20 pesos kada kilong bigas hanggang Mayo 12 bilang tugon sa direktiba ng COMELEC. Bago nito, inanunsyo ng COMELEC na ipagbawal ang distribusyon ng ayuda mula Mayo 2 hanggang Mayo 12 o 10 araw bago ang halalan.
Ang ayuda ay tumutukoy sa anumang uri ng cash assistance na ibinibigay ng pamahalaan. Sakop nito ang assistance to individuals in crisis situations o AICS, tupad 4Ps at kontrobersyal na ayuda para sa kapusang kita program. Sa kabila nito, exempted naman ang ban ang medical at burial assistance. Kape Tambalita News Recap. Nasa 10 katao naman ang nasawi kabilang ang 4 na minor de edad sa naganap na karambola sa Esitex Toll Plaza noong Mayo 1 ng hapon. Ayon kay Tarlac City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Romel Santos, mayroong kabuoang 3 sasakyan na ang 5 sasakyan ang sangkot sa aksidente na kinabibilangan ng Solid North Bus, 3 SUV at 1 container truck. Base sa investigasyon na habang nakapila ang 4 na sasakyan sa Esitex Toll Plaza ay bigla na lamang silang binangga ng pampasaherong bus. Sinabi ng driver ng bus na nakatulog ito bigla. Kape Tambalita News Recap. 3 minuto bago sumapit ang alas 6, sa detalye naman ng ating balita mula sa ibayong dagat. Sinabi nung Huwebes ni French Foreign Minister Jean-Noel Barrot na naghahanda ang European Union ng ika-17 sanksyon laban sa Rusya. Sinabi ng opisyal na ito ay dahil si Russian President Vladimir Putin ang tanging sagabal sa kapayapaan sa Ukraine. Ang 27-nation bloc ay nagpatupad ng matinding penalty sa Russia bilang tugon sa pagsalakay nito sa Ukraine at nanatili umano ang sanctions bago ang unconditional withdrawal ni Putin ng Russian forces sa Ukraine. Sinabi ni Barrot na malinaw na si Putin lang umano ang sagabal sa kapayapaan sa Ukraine. Ang Moscow ay naglunsa ng pagsalakay sa Ukraine noong February 2022 na sakupin at makontrol ang Kiev na nahadlangan ng international assistance sa partikular ng US at ng mga bansa sa Europe. Tinanggap ng Ukraine ang unconditional ceasefire at kahapon ay pumayag sa isang kasunduan sa US patungkol sa mga critical mineral. Samantalay, walang ginawang pagsisikap si Putin at walang sinyales na handa ito sa ceasefire o kapayapaan na ninanais ni US President Donald Trump at ng mga mamayan ng Ukraine. Sa palakasan, mula sa Baguio City, sa kanyang pagpadyak sa 80 States 2025 MPTC Toro Luzon ay walang naging estratiya si yung Joe ng Gapyong cycling team. Sa kabila nito ay nakabit pa rin ng 29 years old na South Korean ang corona ng Tour of Luzon sa isinumiting 22 oras, 21 minuto at 8 segundo sa pagtatapos ng 172.53 km Lingen Baguio City Stage 8 kahapon dito sa Camp John Hay. Inuusan ni Joe ang 6 na segundo si John Paul Morales ng Standard Insurance Philippines sa overall individual standing sa karerang iniandog ng Duckworld Philippines at Signal Katuwang Pilipinas Live, Meralco, Maynila, Metro Pacific Health, Migaworld, Lanco at PLDT at Smart. Bigurin si Melvin Corpus ng MPT Dive Hub na masilat si Joe. Ang iba pang nasa top 10 ay sina Junel Carcueva ng Drive Hub, Nicole Pareha ng Victoria Sports, Jeremy Lizardo ng Standard Insurance, Renz Michael Bundok ng 7-Eleven Road Bike, James Paul Incombien at Jericho Lucero ng Go for Gold, Ronald Uranza ng Standard. Ganap ng alas 6 ang ating oras sa Umpawel, Sukapetan Balita, Kasumpang Labat, Napigaran, Paimano. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123.
api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Hanap mo ba ay di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ba? Na wag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, putusan ni ka. Elias Villanueva, ipawil ni ka. Elias Villanueva, iboto ni ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025! Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kompleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025! Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025! Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair,
and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bulinaw. Paborito. Burgos. Paborito. Dasul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanjetsual. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito nga bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. 7 minuto makalipas sa alas 6 na umaga, tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Kape Tan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Sabado sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadia ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning! Good morning po sa ating lahat. Kaninang alas 3 na madaling araw, yung low pressure area tinatay na sa 135 kilometers east ng Surigao City, Surigao del Norte. Easterlies naman ang nakakapekto sa lalabing bahagi ng ating bansa. So yung Visayas, Mindanao, Bicol Region, Mimaropac, Quezon, and Batangas ay makakaranas ng maulan na kalangitan na may kalatlat na pagulan, pagtulog at pagkidlat. Ito po yung dulot ng low pressure area. Yung Metro Manila, nalalabing bahagi ng Luzon, ay bahagi maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ambon na may thunderstorms. Ito po naman ay dulot ng easterlies. Walang naka-start na din warning, kaya malayang pwedeng pumalakat ang mga maliliit na sasakyan pandagat. Mula dito sa Pag-asa Dagupan, Helen Labadia pong nagulat. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadia ng Pag-asa, Dagupan City. Tuloy-tuloy po tayo mga kapaborito sa ating programang Kape Tan Balita. Nako, napakalinaw yung sinabi ng Pag-asa na pwedeng pumalaot. Diba, Kuya Ding? Pwedeng pumalaot. Pero hindi natin. Marakap ya balita at saray sumisigay. Oo. Pero mag-ingat po tayo dahil sa dakong gabi or hapon ay makakaranas tayo may pulo-pulong mga pag-ulan at nandyan po yung pagkidlat. And speaking of pagkidlat, kasi yan tuwing ganito na mainit ang panahon, hindi yan maiiwasan, nararanasan natin yon. And speaking of pagkidlat mga kapaborito, eto, paano ba natin maiiwasan o kaya maproprotektahan ang ating tahanan sa pagkidlat? Yan. Bago tayo tatalakay ng mga mainit na issue, Kuya Ding, heto muna, tips muna natin. Magandang tips yan. Oo. Kapag may malakas na pagkulog at pagkidlat, mga kapaborito, safety first. Dapat palagi ang tatandaan po natin, mga kapaborito. Heto, number 1, manatili sa loob ng bahay. Pangalawa, iwasan ang paggamit ng mga metal at gadgets.
Pangatlo, isara mga bintana at pintuan. At pinakahuli ay i-unplug ang appliances para safe tayo mga kapaborito. Kasi alam mo, na-try ko yan Kuya Ding noon. Kabibili ko yan na TV. Oo, kabibili ko. Maliliit pa yung mga anak ko noon. Ay ang gano mangkirmat, may pagkulog, may pagkidlat. Todo so panti TV. Na naikirmat. Di So, apirdi. Adderall. Adderall tampol. Hindi Dumamo pa naman may, yun kasama sa ano Kuya Ding, sa warranty. Mm. Hindi pala kasama yun sa Ay, warranty. ganun? Oo, yung makikidlatan, hindi kasama yun sa warranty. Kaya, pinaka-the best, i-unplug mo natin yung appliances. Dumamo may numaminsan at say mangkirmatot abong mangkirmatot si Mrs. Awa. Delikado yun, mas delikado yun pwedeng. Mas Kaya delikado yun, pag ganun, pag kumukulog, kumikidlat si Mrs., tumahimik ka muna ng mister at yung mga bata kasi lilipas din yan. Oo. Tatalusan. Tatalusan lang. Oo, gano'n naman talaga ang babae kapag nailabas na naman niya yung galit niya. Wala na. Oo, tapos na. Kasi alam mo, hindi biro yung trabaho ng babae. Pwede. So be it. Oo, ayan. Dapat lang tanggapin mo. Dahil nakikinig si Ate Lota ngayon. Baka pagdating mo doon, nakirmatang kang tampol. Diba? Hindi, kahit sa panig din ng mga lalaki. Ganon din sa mga anak tsaka sa parents, di ba Kuya Ding? Meron at pagkaminsan meron at merong nagkakaroon ng argumento. At saka isa pa na tips Pero natin. sa importante sa tanay, no wala argumento, may ibabagaran ti apag-apagan sa bato. Pero wala ra marong balot, ag ira maapag, labay da gawadan namin. Tulante, bayaan muna. Oo. Bayaan muna. At pagkalmado na ang lahat, doon kayo mag-usap. Oo. Kasi pag sinabayan mo, ay wala angga po agad. Ang pano na anit. Wala lalaray, untitik larang plato, kutsara, tinidor kanto, di ba Kuya Ding? And eto pa, isa pa, lumayo din tayo sa mga, kagaya ng sinabi, nung kabataan ko kasi, natatandaan ko. Tandang-tanda mo pa ang lahat. Oo naman, alam mo, tumatanda na tayo. Aaminin Kuya Ding, kukuya din yan. Huwag mo nang masyadong pinagdidiinan, ikaw naman. Oo. Noon, lahat ng salamin, tinatakpan. Ayo, di ba, Kuya Ding? naalala ko rin yun. Oo, ang lola ko, nanay ko. Sa kubamutay salming, tani mangkirmat. Pero totoo yun, Kuya Ding. Katono, mangkaroon mangkirmat at sige mambabasa ka, makapoy sumatam, akasalming ka, kaputan mo nga ikin. Salming mo. Kaputan mo may salming mo. Oo. And yung paggamit din ng gadgets, iwasan din natin. Dahil meron ng pangyayari din. Meron na, meron na na yung tinamaan. balitang ganun. Oo. Akalot may tuo. Hindi natin yan ikinatutuwa. Kaya lang, pwede nating ma-prevent yan. Kaya nga, isinishare natin yan, mga kapaborito. At higit sa lahat, manatili tayo sa loob ng bahay. Pag nasa labas ho tayo, nasa labas, na timing, na merong mapagkulog at pagkida, i-safe din natin. Punta tayo doon sa Kaya ligtas meron yung iba, lalo na yung mga kabataan, na pagka ganitong napakainit yung panahon, tapos biglang pagkakaroon ng malakas ng ulan, lumalabas siya, naliligo. At meron na rin, marami na rin insidente ang nangyari na kung saan yung paliligo sa ulan ay merong tinamaan ng kidlat. Kagaya nung isang araw dito sa Dagupan, kagabi nga lang ang lakas din ng ulan dyan Dagupan City. Yung iba hindi mapigil. May sakyan ako, may bulir ko. Ay, nung April 30 yun. Malakas din yung pag-ulan, gabi nun, Kuya Ding. Nanamos ira. Nanamay walalay kirmat tang karol ay alagar kayo, sirum kayo, dugalatan. Dapat labat. Pero kasi walang warning na ibinibigay ang kirmat tang karol, Kuya Ding. Anytime yan pwede. Ang gapon kasi, di ba? Wala lang tipang tutungtungan. May mga nagsasabi, ano ba talagang nauuna? Pagkulog o pagkidlat o ang ulan? Di ba? Kung minsan nauuna yung pagkulog pa tapos kikidlat. Kung minsan umuulan muna tapos magkakaroon ng pagkulog at saka pagkidlat. Kung minsan mauna pa nga ang pagkidlat. Pero yung kidlat sa kakulog, nauuna yung kidlat.
Kidlat. Nauna yung kidlat. Sure ka dyan? Oo, kasi light travels faster than sound. Oo, sa bagay. Diba? Hindi sa malalaman sa atin, Kuya Ding. Anunutan ko mga laban. Oh, yan mga kapaborito. 15 minuto makalipas ang alas 6 ng umaga. Nako, 9 days more to go. Election na, Kuya Nitan ka, Ding. ne? Maganula. Oo, pero marundoon natin. Ah. Marundoon. Ay, Alam mo ba? marundo. Jad arumalugar, pero jad arumalugar, ibagaran aliwalan maraen. Ay, aliwalan marundoon. Aliwalan maraen, ta pulis lay bunog. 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 Hindi naman yung magulo na as in may awayan, wala. Kaya Kundi tuloy sa yung may 6 panagbunog. tulad dyan sa 6th district ng Pangasinan ay Ay, oo, yung si Congress, Representative Marlene Primisia Oo, sa Gabat. may reklamo sa... Sabi niya merong allegedly ang pinatatamaan ay itong yung kanyang kalaban, si Gilbert Estrella, yung anak ni Agrarian Reform Secretary Conrad Estrella. Na merong vote buying? Vote buying, 3,000 per... Ang sinasabi, 3,000 per head. Particular Daw, na binanggit is... daw. Allegedly, particular na binabanggit ay ang bayan ng Rosales, Asinggan at Balungaw na pawang mga sakop ng ika-6 na distrito ng Pangasinan. Okay. Pero dyan Dagupan, alam mo ba, Kuya Ding? Kasumpal na programa sa Tana. May weekdays na program natin. Siyempre, ang sumpatala. Siyempre, alugan ng kutang bunuan na jeep. Katasumpatak may driver. Nansya labalatan si Katuso, waman adluluganan. Ay, kanto. Ang gapunatan su sardinas, madam, kanto. Tamblas, kanto. Siyempre, sinang-ayunan ko Wala na-gets ra ko yung... marumalugar, ibagara... Wala rin kandidato yan. Pero dito daw sa Dagupan, yun ang obserbasyon nung driver. Ganon din nung iba. Sabi nga, ang gapunatan dati-dati, nung makakaratira ng eleksyon, undudulap lang na sardinas tan bulas. Natan ang gapumadam, awakan to. Paano ang gapuni? Kasi wala mo ni few days. Pero kung galante. Before election. Meron naman akong nakausap kahapon. Sabi niya, malilikasan nira. Malilikasan nira. Sigurado ang pula ng marami. Diyan 10 tan. Diyan 10 to. Siguro mga 2 to 3 days before election siguro. Depende. Wala natin. Depende. Pero may fit ang bilin dyan ng COMELEC. Diba? Pati ang kapulisan natin nakabantay. Dito sa Dagupan City, grabe yung campaign ng mga kapulisan din natin na bawal yung vote buying and vote selling, yan. Diyan wala ra may nababalitan tayo diyan arumalugar at wala rin planggana, pizza, kukantura kuno. Pero alam mo, meron din mga kandidato na very vocal siya, na sabi nga niya, okay lang, kapag merong ibinibigay sa inyo, kunin nyo. Merong mga kandidato ganun. Kasi kunin nyo. Dahil ibinibigay naman. Binibigay naman. Oo. At saka hindi ibig sabihin na kapag namigay na sila, yun na yung iboboto mo. Kahit yung mga alam din ng mga kandidato. Kahit yung mga kandidato na nagbibigay ng sardinas. Yung mga sardinas, kung ano-ano pa, ang mga yan hindi naman umaasa talaga na lahat ng nabigyan ay boboto sa kanila. Dahil marami naman ang mga butante na dahil bibigyan, tatanggapin. Pero iboboto kung sino yung talagang nais nilang iboto. At saka, ang mga kababayan din natin, mga kapwa nating botante, hindi porket dinanggap yan, ipinagbibili na nila yung kanilang boto. Hindi ganun yon. Ang Pinoy, kilala natin yan. Pinoy tayo may paninindigan yan. Kuya Ding. Sana ganun. Sana lahat ng paninindigan mo ay ganun din yung paninindigan ng iba pagdating sa eleksyon. Umaasa tayong ganun, Kuya Ding. 19 na minuto makalipas ang alas 6 na umaga. And mga paborito, tulong-tulong ho tayo na mapanatili natin yung peace and order sa ating lugar. Diba? Ngayong panahon na election, huwag tayong padadala doon sa damdamin, sa emosyon. Pagka minsan, alam mo, yung nagbabanatan sa social media, yung mga supporters. Gano'n naman talaga sa kabilang, kasi
Tulad dyan, sa bayan ng Manawag, merong nakapagsabi sa akin, nagbabanatan daw sa social media yung mga supporters ni incumbent na Mayor Jeremy Jerico Rosario, saka yung supporters naman ni Vice Mayor at dating Mayor Kim Amador dahil silang dalawang naglalaban dyan. Oh, kahit saan naman na Nagbabanatan, lugar, oo. ganun naman eh. O, di ba? Sa social media, sinasabi, nung panahon na ganito, ito yung mga project, kinontra ni ganito. Kaya ganyan tuloy. Pagka Ngayon, minsan meron tuloy. yung project na naumpisahan, pagka pumalit yung isang politiko, yung project nung tinalo niya na politiko, hindi na itinutuloy. Oo. May mga pinagbabasehan din siguro kung bakit. Di ba? Pero alam mo, yung mga ganong pangyayari, Kuya Ding, nasasayangan ka napiperde. Pero kung sinasabi ngang may problema, merong questionable yung project na yon. Lalo na't merong nangyaring pera yan nakapanghihinayang, di ba, Kuya Ding? Well, dito sa Dagupan, ang nakikita natin dito, ang deciding factor ay ang isa, yun ang pinaka, sa tingin ko, opinion ko lang, yung road elevation ng city government sa kasalukuyan ay posibleng yun ang pinaka main factor kung mananalo ba si Mayor Belen Fernandez o kaya ay hindi. Pag majority sa mga Dagupeños ay sang-ayon sa road elevation, then mananalo si Mayor Belen Fernandez. Pero kung marami naman ang naperwisyo sa road elevation, possibly ay yung kalaban naman ang mananalo. Dahil sa ayaw po natin sa hindi, may advantage pero malaki rin ang disadvantage sa mga residente. Di ba? Kung yun ang pagbabasehan. Kung yun ang pagbabasehan. Isa nga na posibleng pagbabasehan. And marami yan na isa sa alang-alang titingnan ng ating mga botante. And napapansin din naman natin sa ating mga kababayan na nagiging matalino na rin sila nagiging matalino naman. Kasi alam naman nila na minsan lang sa kada 3 taon yung magagamit natin yung karapatan sa pagpili, di ba, Kuya Ding? Pero ngayon, kasi by December 1 ay yung barangay election. Barangay election naman sa December 1. Hindi na yun mapopostpone. Hindi na mapopostpone. Meron nang ibinigay na mga schedule of activities ng Commission on Elections patungkol sa barangay election by December 1st. And sa mga kandidato natin na advance congratulations doon sa mananalo. Di ba? Sa mga matatalo naman better luck next time. Singa dita na bali na mapandan ay wala ra may istoryatan na agan talabat no si Katuso talagang nagawa ta kwanda arata incumbent ya councilors ditan Walura at ibabagaraya duara susamay sigurado iya makapawil. Arata arum ditanay wala ra maarom ya something sarcastic susamay panang ibagara at arum may council ditanay alagaran tila no syupate unurangal kasumpal na eleksyon. Sigurado wala aratan marabol aratan kuanda ra maarom. Pero siyempre tayo naman wait and see hangga't hindi pa hindi pa nangyayari yung eleksyon. Diba? Yung mga hula-hula hoop na yan. At meron naman yung mga bagong papasok sa politika na sabi nila possibly baka manalo yan. Sabi naman and sana yung mga ipinapangako kasi tuloy pa naman ang campaign period. Matatapos na ang campaign period sa May 10. Sa araw ng Sabado yon. May 10, Sabado. Tama. Hanggang alas 12 lang yon ng hating gabi. Hating gabi, kasi paglampas 12:01 ng umaga ng May 11, cut na yan pero cut off na ang pagka minsan pagka gano'n na sa mga ganong araw hanggang sa linggo yun na yung sinasabi nila na yung iba sinasabi na it's the final campaign period lapud satan sa ibabagara iya final ya pakurong ijadago pala ba nun saman wala may election dyan 2019 elections
Amay agaw na Lunes, ya election mismo, amay palbangon. Wala ni Wala sa may bagarambun, amay bunog. Bunog na sobre, Dagupan. Katon wala ra maarom, walay kini. Walay kabat kun akasawat tad bunungan ay, pero tagamat si kami di baluling. Say kuan misis to kuno man transfer kalat as butante ng Dagupan. Lapod jad Dagupan balag so iteran. Sayang dyan din mapandan kasi akatala aki aka. Yun yung nakaraan. Butante, 2019. Yun yung nakaraan. Even 2022, di ba? And yan, ayan, sana mga kapaborito, meron na ho tayong mga listahan, di ba, Kuya Ding? Kasi mas maganda kapag may listahan ka na, madali na lang yung pagboto mo eh. At sana yung magiging resulta ng eleksyon ay yung desisyon talaga ng taong bayan. Sana wala ng issue tulad noon na ang Smartmatic ay naging Smart Magic. Di ba? Meron yung mga issue gano'n na kesyo nagkaroon ng dayaan. Di ba? Kasi pagka gano'n yung mangyayari na puro kwan na lang, meron yung manipulation sa boto ng taong bayan ay walang katuturan yung eleksyon. Sabi nga, yun yung karapatan na yung mayaman sa tayong mahirap ay pare-pareho. Naiisa lang yung ating boto. Pero pagka minsan ay pagka nagkaroon nga ng dayaan, yung sinasabing people's will during election ay yan, hindi mangyayari. Arararamay. Walay plano dan man saol ay tundaan nyo latan. Tampano nakirmatan kayo. Di ba? Tampano nakirmatan kayo. Ay, sos, Ginoo, mas maganda yung yung mananalo ka na alam mo talaga na ikaw ang pinili. Aman may ibabagaraya, analo ka, election, may dinirios wala. Diba? May walang bahid ng daya. Pandaraya. Kasi, kaysa naman manalo ka na, ikaw mismo alam mo, guilty ka. Guilty ka. Kaya ka nanalo, kaya ka nakaupo, dahil ng daya. Di ba? Wala tayong pinaparatangan, pero ipinagpapauna lang natin. Isinasight lang natin, hindi maayos na yung sistema. Yung lahat tayo kasi kahit sino ba naman ayaw niya ng padaya, 'di ba? Kaya lang ang iba nasisilaw kasi sa kapangyarihan. Kaya ingat ho tayo mga kapaborito. Manalwar tayo namin and maging kalmado ang lahat dahil lilipas din ang eleksyon. Tandaan ho natin, isa lang ang mananalong mayor. Isa lang din ang vice mayor. Sa city, 10 na councilor. Sa mga... Except yung mga highly urbanized cities na kung ilan yung congressional district, iba-iba yung konsyal nila. Ang iboboto din na senator is 12. 12, kasi midterm, 12 palagi yan, midterm elections. Congressman sa bawat district ay isa lang. Isa lang. Sa board members, sa bawat district? Mostly dalawa, pero yung ibang mga probinsya na ang kanilang congressional district ay iilan lang, ay hindi lang dalawa. Mahigit dalawa, yung iba 4. At saka yung ikinakampanya ng COMELEC, Kuya Ding, na sa pagboto, maging maaga. Maging maaga at luminya at maging ready tayo. Yung pag-shade, Kuya Ding, wag dapat lumalampas para hindi ma-invalid. Saka kwan lang ang nakalagay naman, ang pagkakalam ko, kahit 15% lang, 15% doon sa yung aman sa amay sidan, it will be counted. Kasi nung Kuya Ding, yung bagong gagamitin ngayon na machine, Kuya Ding, makikita mo na ngayon kung sinong mga ibinoto mo. Dadaan niya, may proseso, tapos makikita mo, may parang, may monitor na makikita. Ikaw mismo makikita mo kung tama ba yung mga na-shadean mo. Bago lumabas yung, balota? Yung shinadean mo? Balota. Balota. Yun, mga kapaborito. And sigurado, linya-linya ulit yan, pila-pila ulit yan sa araw ng botohan, Kuya Ding. Kaya
Mas maaga, mas mabuti. Oo, magbaon ho tayo ng mahabang pasensya. Oo, ag tayo magsasaulad linya. Tawala rama arom kinira manladsan ira. Oo, at saka pala para ma-check na natin kung anong precinct tayo, baka nakalimutan na natin. Oo. May online na yun may ngayon. online. Oo. May, Kaya i-check na ho precinct natin. finder, di ba? Oo, at makikita natin kung nandun ba talaga yung pangalan natin para pagdating doon sa precinct, sa mga eskwelahan kung saan tayo boboto, alam na natin kung saan tayo pupunta. Para sa ganun, maging mabilis. Oo, at para rin sa ating para maging komportable tayo. Oo, at hindi tayo Hindi yung maabala. iikutin natin yung buong paralan, titingnan na ho natin kung saan tayo kabilang na presinto. At maging alert ho tayo mga kapaborito, maging mapag-obserba. Iwasan na natin yung maritesan. Awa. Oo. Nako, alas 6:31 na po ang ating oras. Bago tayo magpatuloy sa ating mga iba pa pong mga balita, ay ilan munang paalala. Ang puta-putang Iran balita. My brother is not the pig. Walang himala! Ang puta-putang Iran sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na nyo na, mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palibalita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuelio po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuelio at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan.
Isa manok na mga dagupenyo, mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, Iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:36 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Kape Tan Balita. Good morning at saray ka kabangunda. Tan araramay walay loob dayo masabay natan. Paplusan nyo laso. Ungkilos. Ungkilos. Ang Tapano, na-late kayo, mairap la. Walay bawas na sweldo. And bad na record yun. Bad record. Oo. Kumbaga, it's a red mark, di ba? Lagi kong ilalalagay sa isip ko, Kuya Ding, yung, kasi ako, madali akong mainit. Ayaw na ayaw ko yung naghihintay ako, Kuya Ding. Lalo na kapag meron akong kausap, ganito, ganyan, gusto ko on time. Ayaw ko yung naghihintay na matagal. Kaya, ang lagi kong iniisip lagi kapag meron akong Pero wala pupuntahan- rin may kakaiba yan sa ikunda. Anos laban. Anos laban. Oo. Di ba? Kahit noon pa, pag may appointment tayo. Say for example, appointment mo is alas 10. Nakipag-appointment ka ng alas 10 as much as possible dahil ikaw ang nakipag-appointment, ayaw mo yung paghintayin. Oo. Yung kausap mo. Oo. So, before 10, dumating ka na. Oo. Pero, sad to say, pagka minsan, mag-aaras 12 na. Agda ka ni inarap. Halagang kalimit. Sugpata ka. Ako diba? rin ganyan, ayaw ko. Kasi, di ba, mas maganda yung may pinag-usapan sa oras at pag oras-oras, di ba? And yan nga, sabi nga, lagi ko nilalagay sa isip ko, Kuya Ding, na di bali nang maaga ko ng isang oras kaysa malate ako ng isang minuto. Ay, ganun ba yun? Yun. Kasi, meron tayo, sabi nga nila, yun yung pagiging, yung bang professional. Dahil, Kampagala yan ni man, paalis sa kladabong, walay timawag. Agi, agulubya mo kung ko. pero pagdating ko rito, ang oras na ay 5:31. So, Pag upo ko yun, nakita ko daw. ayaw na ayaw mo na malate Malate. ng isang minuto. Oo, pero nakita ko. Hindi mat. Ako na ni Paway mat. Pero yung pag-upo ko na lang dito. Pero may ads pa naman, di ba? May commercial pa. Kuya Ding. Ay, sos Ginoong Manggod. Kaya sabi niya, lagi ko nilalagay yun sa isip ko. Lalo na kapag may ka-appointment ako talaga. Di bali nang maaga ko ng isang oras kaysa malate ng isang minuto. Natutunan ko yan. Good morning kay Attorney Nelson Valdez Gayo. Ay, good morning po. Vice Mayor ng Lawak na isa sa nominee ng API Party List. Yeah. And, nako, May 1, nako, congratulations doon sa mga aplikante ng trabaho, Kuya Ding, na na-hired on the spot. Oo, maganda yon. Kasi yung medyo mahirap yung paghanap ng trabaho at merong mga sinuwerte na ura mismo, kumbaga. Oo, kasi may mga isinagawang jobs fair, Kuya Ding. Mm-hmm. Sa iba't ibang lugar dito sa
bansa natin. Oo, dito nga sa Pangasinan, isa sa Kalasyaw isinagawa, sa isang mall dyan. Oo, meron pa. Pero before yan, yung May 1, meron na rin mga isinagawa na job fair. Yung mga nasa 4-piece, Kuya Ding. Oo, dito sa Dagupan. At particular, yung mga miyembro ng 4-piece, sila ang binigyan ng pagkakataon. Kasi may mga gagraduate. After 7 years na naging member sila, napag-graduate na yung anak, syempre, Kuya Ding, mawawalan ng dagdag, kahit na nag-graduate na yung anak. Ikaw mismo, meron ka pa rin pangailangan. Meron pa rin pangailangan ang sambahayan natin, di ba? Ng pamilya natin. Kaya kailangan tuloy-tuloy din na tuloy-tuloy ang pagsisikap. Oo, yung income ay dapat tuloy-tuloy dahil ang gastos tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy, lumalaki yan. Oo. Kaya maganda yung ginagawa ngayon na yung binibigyan pa rin ng support ng pagkakakitaan. Iyon ang importante, yung livelihood. Oo, hindi livelihood. Hindi yung puro ayuda na lang. Oo. Ay, diba? Nako, speaking of ayuda, mabalik tayo. Di ba, pinapatigil ng COMELEC yung pagbibigay ng ayuda ngayon? Kahit yung legal na pagbibigay ng ayuda, yung tungkol sa mga program ng gobyerno natin. Within a certain period before the election. O kaya 10 days before, meron pa naman isang araw. Hanggang ngayong araw siguro. Pwede. Saka, hindi, 9 days na pala. 9 days more to go. Stop na yun. Meron yung nais ng COMELEC, naihinto ng Department of Agriculture ang pagbebenta ng bigas na 20 pesos per kilo. Mostly sa parting Visayas yan Pero yun, may utos ng COMELEC na ihinto. Pero after ibabalik din yata. And sana makarating. After the election. Sana makarating dito sa atin. Kasi maganda yung project na yun, Kuya Ding. Bagamat merong nagsasabi yung mga inabot na ng ganung uri ng bigas, yung isang journalist na parang binaba siya dahil ang sabi is wala namang kakaibang amoy, kaya lang may palayhas. Parang kumbaga may ibabagaran bala siya gas-gas. Pagka sinabing gas-gas, aliwan palis siya maong. Ay, ganon. May may aga-alinisan niya maong. Ay, ganon. Pero alam mo, Kuya Ding, sa panahon na ito, sa hirap ng buhay, pagka minsan ganon, pinagtitiisan na lang, kumbaga. Kahit pa paano meron. Tingnan mo yung NFA noon. Di ba? Kahit na may amoy siya, uurasan na maong. Pero sana minsan ang gano'n inurasan maong, just the same, ganon pa rin. Pero alam mo kasi, hindi naman tayo pare-parehas ng ng income sa buhay na ito. Ang kailangan natin ay makasurvive araw-araw. And sana nga, yung project na yan, makarating din sa atin. Not only in the Visayas, kundi maging dito sa atin. Para yung nais na makabili ay meron silang mabili na ganong uri at mababang presyo ng bigas. At yung sinasabi, yung komento na ganito, 20 pesos pero ngayon nga lang makapangan. Sana yan din ang tingnan ng gobyerno natin. Correct. Diba? Yung sana quality din naman. Diba? Magbibigay na rin lang tayo ng magandang project na yan at murang bigas. Sana tignan din yung uri ng bigas. Wala ramay may babagaya. Mamuran toya bulas pero kontra sikmura naman. Parang hindi matanggap ng sikmura. At marami tayong mga kababayan din, Kuya Ding, di bali ng mahal yung bigas na bibilhin kasi kahit na walang ulam, masarap. Di ba? Kaya yun, sana tignan din yung uri, yung quality ng mga bigas na ibinebenta sa murang halaga. Kasi meron tayong mga tignan mo, tungkol sa pagkain, Kuya Ding, meron tayong mga alam na mga karinderya, mga kainan na mura na, masarap pa. Di ba? Hindi kagaya ng iba, mahal, kaya mahal daw yung presyo kasi masarap. Pero meron din tayong alam na masarap na mura pa. Quality din. Tama yun. Ganun yun. Kung magsuserve ka na rin lang, sabi nga, yung mapapa-thank you yung napakain mo. Okay, yung dun sa nabili niya, wow, ang sarap nito, salamat sa gumawa. Di ba? Ganun yun. Kaysa naman... kasi mahirap naman yung magbebenta ang
magbebenta ang Department of Agriculture ng murang bigas na 20 pesos. Sana nga mapa-thank you yung mga tao na nais makinabang, mapa-thank you sila, hindi mapapiste. Oo. Baka magalit Correct. pa, di ba? Oo. And, syempre, kapag quality yung kinakain natin, may effect yan sa katawan natin, pwede. Magiging malusog tayo, di ba? And speaking, para maging malusog, malakas ang resistensya natin, malakas ang katawan natin, kailangan natin yan, Kuya Ding, sa araw-araw ng ating pamumuhay, para makapamuhay tayo ng masaya, makapagtrabaho tayo ng maayos. Heto po, mga tips para mapalakas po ang ating katawan. Napaka-importante. Ito yung ginagamit natin para makapagtrabaho, makapag-aral. Heto, tips mga kapaborito, kumain ng prutas at gulay na mayaman sa bitamina at iwasan ang chicherya, soft drinks at fast food. Pangalawa, maglaan ng kahit 20 to 30 minutes na ehersisyo araw-araw upang mapanatili ang sigla ng katawan. Magdala ng payong o kaya jacket at magpalit ng tuyong damit kapag nabasa sa ulan o kaya nabasa sa pawis. Matulog ng 7 to 9 na oras bawat gabi upang makabawi ang katawan at palakasin ang resistensya. Uminom ng 8 hanggang 10 baso ng tubig araw-araw upang manatiling maayos ang daloy ng likido sa katawan. At panghuli, bawasan ang stress at maglaan ng oras ng pahinga at oras sa pamilya. Mga simpleng tips yan, alam natin yan. Kumbaga, nagre-remind lang po tayo. Oo. Tama na magtrabaho tayo, magpakasipag, pero tandaan ho natin, ang katawan nag-o-overheat din. Kagaya ng sasakyan. Tama, Di ba? tama. Pag nag-overheat si sasakyan, anong mangyayari? Kailangan din ang pahinga, kumbaga. Oo. Kaya, kaysa tuluyan kang mamahinga. Kaya iwasan muna natin, mga kapaborito. Alam natin, kailangan magtrabaho para sa pamilya, pero isipin din natin yung katawan natin. Lahat po tayo ay may hangganan. At pag oras ng trabaho. Pag oras ng pahinga, magpahinga. Oo. And, kasabay ng pagtatrabaho, syempre, sabi nga, kumain din tayo ng masusustansyang pagkain. Kasi, baka mamaya puro na lang tayo instant fast food, ganon, hindi rin maganda. Lahat ng sobra, masama. Lahat ng kulang, masama din. Di ba? Kaya, ingat po tayo mga kapaborito. Marami tayong mga kabayan na mahilig doon sa fast food, di ba? Kasi, nagfa-faster sila lagi. Nagmamadali. Nagmamadali, oo. Oo. Saka komportable, kumbaga. Pero alam mo, Kuya Ding, ang higit sa lahat, dapat yung merong kang peace of mind. Napaka-importante yan kasi kahit na anong sustansya yung kakainin mo, kapag magulo ang isip mo, apektado ang katawan. Kaya napaka-importante yung pagkakaroon po natin ng peace of mind. Yung wala sa atin, wag mong hanapin. Yung wala sa tahanan mo, wag mong hanapin. Pero pwede mong kitain. Oo. Diba? Kung ano yung gusto mo. Kung nais mong magkaroon, dapat magsikap. Oo. Kasi yung iba, may yung inggit. Kaya yung iba na stress. Kasi inggit, buti pa yung ganito, sana ako din ganyan. Wala namang masama na mag-wish ka, mangarap ka. Pero yung sana, wag nating gawin na yung bang pag naiinggit ka, halimbawa, naiinggit ka na may kapitbahay kang maganda, pero ikaw hindi naman kagandahan. Ang gusto mo, maging kasing ganda o mas maganda ka kaysa kanya, pwede naman na kahit feeling lang. Oo, totoo yun. Magpaka-feeling ka lang na mas maganda ka. Di ba? Isipin mo na lang yun. Oo, tapos, kung yung kapitbahay mo the best yung kanyang kilay. Oo, kilay for life ngayon yan Pagandahan ng kilay. Hindi, totoo yun. Alam mo, maraming gumanda sa ganda ng kanilang kilay. Totoo yun, Kuya Ding. Kaya wala namang masama, maganda tayo. At ang pagpapaganda ay magastos. Walang problema dyan kung meron kang panggastos. Pero, sabi nga, ang kagandahan panglabas ay kumukupas,
pero ang magandang kalooban ay forever. Mm. Di ba, Kenny? Tama Kaya yun, tama yun. napaka-importante, peace of mind. Eto, greetings muna tayo good morning kay Marilyn Soriano. Nag-react siya doon sa tungkol sa bigas. Morning po, yung bigas na may amoy, ayaw ng mga bata ngayon, hindi sila kakain pag may amoy ang bigas. Then good morning din kay Bernard Bugayong. Mabigyan kabusan, kapet ang balita, sabing ganun. Oo, totoo naman yun Kuya Ding, kamakapangan. Kaya yung iba nga, sabi ko nga kanina, na kahit mahal yung bigas, yun na lang ang bibilhin. Kasi kahit na walang ulam, pag masarap yung bigas, busog ka na nun. Kahit pa paano diba? makakain dahil masarap yung bigas. Ang bilis ng oras, Kuya Ding, 10 minuto na lang bago mag-alas 7 na umaga. Tutuwa. Ganit po na oras natuwa. Susunod na ang diretsahan. Nandyan na si Sir Joseph Bacani. Di ba? Pero hindi pa tayo tapos. Oo. Eto muna, sa mga nagtatanong naman po kung magkano ang palitan ng dolyar, heto po yung foreign exchange rate ho natin, mga kapaborito. Base sa pinakahuling inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang palitan po ng dolyar, US dollar, ay 55.93 pesos. Ang yen, Japan yen ay 0.38. Ang pound kingdom, United Kingdom pound ay 74 pesos 0.28. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 21 centavos. Switzerland franc ay 67.47. Ang Canada dollar, mga kapaborito, ang palitan ay 40.38. Singapore dollar, 42 pesos 0.66. Ang Australia dollar, 35.69. Ang dinar ay 148 pesos 0.40. Ang Saudi Riyal po, ang palitan ay 14.91. Ang Brunei dollar ay 42.50. Ang Indonesia rupiah ay 0.0038. Ang Thailand baht ay 1 peso and 66 centavos. Ang dirham ay 15.22. Ang euro, ang palitan po ay 63.14. Ang Korea won ay 0.039. Ang yuan, China yuan ay 7 pesos 0.69. Yan po, mga kapaborito. And yung sa kwan, di ba? May increase ba ngayon sa gasolina, Kuya Ding? Sa langis? May last ko nagkaroon ng increase pero may rollback sa Martes. Wow, good news yun. Hindi nga lang kalakihan. Okay lang. At least meron pa meron at meron pagbaba. Yung maliit, pag tinipon mo yan, pag inipon mo yan, malaki na rin. Malaki na rin. Di ba, Kuya Din? And naku, nakakalungkot naman, Kuya Din. Yung nangyari sa SCTEX. Reminder sa ating mga drivers po natin. Kasi yung Dalawa yung confirm na patay. Kung hindi pa nadagdagan, sana hindi na. Akala ko 10 sila. 12. Magkakaiba yung merong 2, meron yung 10. O sana yung 10 na lang. Hindi na sana. Saka maraming sugatan, karabola ng mga sakyan. Base doon sa nilabas na balita ng kapulisan dyan sa part na yan, sa Tarlac yan. San Manuel. Oo, San Manuel, Tarlac. ang sinasabi, yung driver ng bus, inantok. Possibly na gano'n yung kasi nangyari. naka-stop na dun sa may toll plaza siya di ba? Tapos sumalpo. Syempre, pag ganyan, mabilis siya. Pagka minsan kasi yung mga driver kasi meron niya akong nakausap na driver ng modern, hindi ko naman nakausap, pinapahinggan ko lang. Yung isang may pasahero driver, tapos yung isang driver galing din sa bus company. Sabi niya, kung gusto ko mo mag-apply ka sa ganitong kumpanya. Sabi niya, pinaka-apply ako, sabi nung isa. Tapos sabi nung driver, huwag ka nang mag-apply doon, grabe ang hirap diyan, sabi. Yung pressure, halos wala ka ng tulog kasi kota-kota daw sila. And syempre, yung gustong kumita, kung maaari, arangkado siya ng arangkada, biyahe ng biyahe. Kwan din sila, yung employment nila ay nakasalalay doon sa kanilang kota. Posible silang tanggalin. Yun sabi nung driver. Kaya ako, sabi niya, kung pera, magkakapera ka talaga. Pero yung pressure naman, yung kota, hindi kaya ng katawan. Mabuti na yung konti lang yung pera, pero kahit pa paano, hindi ka naman hirap, sabi nga naman sa driver. Parang, siguro, yun ang parang
totoo yung parang may pressure sa mga driver. Oo, dahil sa commission. Di ba? Maliban may doon, may quota. may quota. Kasi Maliban pag doon may sa quota ka eh. maliban doon sa kanilang pagkakaroon ko diyan. Regular na Meron silang regular na salary plus meron pa silang commission. Oo. Doon sa kanilang kita. Oo, kaya nga dahil sa marami na ring mga bus ngayon. Kompetensya yan. Maraming kompetensya. Pero alam mo siguro yan ang dapat tignan ng LTFRB ba? Ang dapat LTFRB. tumutok dyan. LTFRB na pag-aralan din yung mga ipinatutupad ng mga bus, di ba? Bus company. Bakit ka mo bus kuya company. din? Kagaya niyan, yung nakuha mo nga impormasyon na yan. Kung ganyan naman, syempre kahit ako ba naman, gusto kong kumita lagi ng malaki kasi may pamilya akong binubuhay ko. Lalo na kapag nag-aaral pa sila, sabay-sabay halimbawa college. Tapos sa pagkain pa lang, yan yung pinakamalaking gastusin natin. Kumbaga, sa pagkain. Kailangan kumita para sa survival ng pamilya. Kumbaga yan, parang, eto, sasahod ka ng malaki, pero ganito dapat. Ngayon, syempre, ikaw na driver, gusto mong kumita ng malaki. Kaya siguro, kahit na sa tingin mo, kahit hindi mo na kaya, makikipagsapalaran ka na lang. Tama yun. Pero pag nangyari yung disgrasya, ikaw naman ang kawawa. Tama. Diba? Saka marami pang nadamay ka. Kaya sana yan din ang tingnan ng gobyerno natin, yung mga ipinapatupad dyan sa mga bus company. Saka talking of disgrasya, marami talagang nangyayaring aksidente sa kalsada ngayon. Tuloy pa rin marami pa rin nangyayaring aksidente patungkol sa motorsiklo. Di ba? Na batay sa impormasyon, mga nauna ng impormasyon sa mga motorsiklo, sa mga disgrasya, kadalasan ng mga nadidisgrasya. Kahit yung mga nakukuha nating press release, dito lang sa Pangasinan. Pangasinan, nakainom. Nakainom, naantok, o kaya itong nakaraan na press release na nilabas ng kapulisan natin. Ilan yung na-disgrasya, walang namatay, pero ilan yung may injuries, na-slide, merong nagkabanggaan, parehong hindi naman sila lasing, baka posibleng naantok din sila, o kaya na out of balance, o kaya nalilito dahil stress siya sa buhay, Kuya Ding. Sige, nagmamaneho na lang dahil sa maraming iniisip yan, hindi na rin nakita yung disgrasya. Di ba? Yung posibleng mangyayari. Kaya dapat nasa kondisyon po tayo. And yung iwasan din na yung driver, sana yung kondisyon pati isip, di ba? Mahirap kasi na kapag ikaw mismo hindi kondisyon, okay yung lalo katawan, na pero yung isip hindi. Pagka minsan hindi na kondisyon yung katawan, tapos may problema pa, halimbawa, delikado. Kaya napaka-importante, Kuya Ding, yung mental health. Kasi ang utak, siyang nagdidikta kung ano mga gagawin natin. Di ba? Saka, magkakaroon tayo ng tamang desisyon sa buhay. Yung mga ginagawa natin pagka maayos yung pag-iisip natin. Kaya nga sabi dapat spiritually, mentally, physically, condition. Di ba? Yung healthy, ang spiritual aspect mo, ang physical mo, and ano pa yung isa? Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko rin. Pasensya ka lang. Iba na talaga tumatanda. Kababanggit lang eh. Okay. Di ba, natalusan na lahat na, mga kapaborito. Okay. Kaya mga kapaborito, ingat po tayo lagi at maging masaya. Piliin natin maging masaya. Kung hindi masama yung magalit. Normal yun. Kapag nakaramdam ng pagkagalit, pero self-control. Yan ang word for the day ito po pa, pahabol natin, no? Pahabol natin. Sabi dito, kalidad ng Senate bid sa 2025 elections, dumos-dos. Isa sa raw sabi rito, dahil yung mga magiging senador ay hindi lang papanday ng batas sa barangay, hindi lang basta batas yung kanilang papandayin, pero may mga kandidato umano na yung kanilang qualifications, sakasakaling ang mga ito ay manalo, ay questionable kung ano ang gagawin nila sa Senado. Di ba? Yan. Okay, nako,
ang bilis ng oras ho natin mga kapaborito. Meron pa ba tayong babating pwede? Hindi ko nabuksan yung sa ano ko. Nabati ko na. Bati mo na. And sa lahat po ng nakinig, nanood sa ating programang Kapetan Balita, maraming salamat po mga kapaborito. Hindi man namin mabanggit ang inyong mga pangalan, pero maraming salamat po sa inyo. And lagi po tayo mag-ingat kapaborito. Piliin natin maging masaya at maging panatag ho ang bawat isa sa atin. Iwasan natin makipag-away. Kung sumama man ang loob, magpatawaran ho tayo mga kapaborito. Di ba? Kaya sorry, Kuya Ayos. Ding. Hindi kita Okay yan. maililibre ngayon ng almusal. Ikaw ang sagot. Eksakto, alas 7 na po ang ating oras. Salamat po mga kapaborito. Ako po si Amor Ligaspi Diga. Dan Siakmat Siding Aquino. At sa ating technical side, si Engineer Richard Olanday. Susunod na po ang programang Deretsahan ni Sir Joseph Bacandi. Mapugin Kabusan, Pangasinan. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig! Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream